Okay, tayo ay nasa Bible Study number 9 at ito ay ang Biblical Storyline of Love Part 2. At last Friday ay tinignan natin ang Biblical Storyline of Love, yung love story ng Bible. At ang love story ng Bible na ito ay atin ang natalakay from Genesis yan hanggang sa Revelation. At meron akong ginagamit na salita, yung typology. Ito yung mga patterns na makikita natin sa Bible. So, nandoon yung patterns in the storyline. Sa gabing ito ay ating titignan kung papaano natin i-systematize ang story na ito ng pag-ibig. Meaning, paano natin ma-organize itong pag-aaral natin na ito patungkol sa love story, no? Nitong ating biblical storyline. Akala natin kuminsan yung pag-aaral ng pag-ibig ng Diyos or God is love is a simple topic or a simple study. Pero kung bibigyan talaga natin ito ng panahon ng pag-aaral, ay meron itong kahirapan. In fact, si D.A. Carson ay merong aklat, no? He wrote a book na ang title ay The Difficult Doctrine of the Love of God. So, hindi yung point ng ni D.A. Carson dito ay hindi ito simpleng love story na mababaw ang pinanggalingan at mababaw ang ending ng love story na ito. Ano ba ang ibig talagang sabihin kapag sinabi nating God is love? Sinimulan natin ito last Friday at ngayon ay itutuloy natin ang pag-aaral natin sa tatlong tanong. The three questions na ni-raise up natin last Wednesday is number one, who does God love? Sino ba ang mahal ng Diyos? And number two, how does God love? Paano ba magmahal ang Diyos? And number three, why does God love? Bakit ba nagmamahal ang Diyos? Unang-una, doon sa tanong natin na who does God love? Sino ba ang mahal ng Diyos? Ay makikita natin sa teaching natin at sa study na ito is that the Father loves the Son. And so, God the Father loves God the Son. Hindi natin talaga sabi ko maipapaliwanag ito sa iisa o dalawang verses lamang sa Biblia para maunawaan natin itong application na ito, no? Itong tinatawag ko na systematic application na ito. Maliban na talagang makita natin ang entire story ng Bible about love. Kaya't sinisikap natin, no, na talagang maging maliwanag sa atin itong sinasabi na God is love. Tingnan natin itong puntong ito. Kapag sinabi natin na ang Diyos ay pag-ibig, ay ang point natin ito ay nasa kanya, katangian ng Diyos ang magmahal. Ang love is God's attribute. Ngayon, gusto kong tignan sa ating pag-aaral na ito that itong pag-ibig ng Diyos na ito, that there was never a time when God was not expressing love. Pero itong expression ng love na ito ng Diyos is toward His Son. Yun ang makikita natin sa New Testament, particularly. Tingnan ninyo, the Father loves the Son, and the Son loves the Father. At dito ating makikita na mayroong isang Diyos at pagkatapos ay mayroong tatlong persona ang Diyos. Ang Diyos ay nandoon ang Father, nandoon ang Son, at nandoon ang Holy Spirit. Now, ano ba ang teaching ng Trinity? The Father is God, but the Father is not the Son. Magkaiba sila, and the Son is God. But the Son is not the Father. The Holy Spirit is God, but the Holy Spirit is not the Father nor the Son. Kaya,
though there is only one God, pero meron tayo makikitang tatlong persona, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Yan ang Trinity. Kaya ang pag-ibig, yung katangian ng Diyos ng pag-ibig, ay masasabi natin that it is the very nature of the Trinity, the three persons and one God. God cannot be God without love because God is love. Oh, nakita nyo na yung aking paliwanag. Pero hindi natin mababasa sa scripture, wala tayong makikita sa scripture na tinawag na that God is wrath, na ang Diyos ay poot sa Tagalog. No? Kung ang Diyos ay pag-ibig, wala tayong mababasa sa Bible na ang Diyos ay poot, that God is wrath. Sapagkat, poot ng Diyos ay has a reference outside of God Himself. Bakit ba nagkaroon ng wrath o poot ang Diyos? Dahil sa kasalanan. Kaya, ang point ko dito is that pag pinag-usapan natin ang eternity, no, yung bago pa magkaroon ng kasalanan, yung eternity past, wala pa ang kasalanan, and so there was a time in eternity past when God's wrath had no expression. Nung panahon na wala pang kasalanan, ay hindi natin makikita sa Bible na ang Diyos ay nagagalit o ang Diyos ay may poot. Pero ang makikita natin sa Bible is that there has never been a time when God was not love. For the love of the Father, for the Son, ay naroon na. And the love of the Son for the Father ay naroon na bago pa magkaroon ng kasalanan. And so, God's love is eternal. Yun ang point natin dito. That the love of the Father to the Son and the love of the Son to the Father ay masabi natin that it is eternal. Meaning, kung wala yung kasalanan, absent sin, God could still be God of love. Wala pang kasalanan. At wala siyang galit. Walang wrath ang Diyos nung wala pang kasalanan. Kaya, nung wala pang kasalanan, ay nandun pa rin ang Diyos. Na siya pa rin ay Diyos ng pag-ibig na hindi niya kinakailangan magkaroon ng habag. Dahil kapag pinag-usapan natin ang wrath, ang mercy, yan ay patungkol sa kasalanan, hindi ba? Kaya kung walang pangkasalanan, absent sin, God will still be God without patience, na hindi siya magtitiis. Kung bakit nagtitiis ang Diyos, nandun yung patience ng Diyos ay dahil sa ating pasaway at makasalanang pamumuhay. Kaya, ang point ko rito is that God cannot be God without love. For God is love. And there has never been a moment and never will be a moment when God is not love. Kaya sa atin na itong pag-aaral na ito ay upang tayo ay makapag-share at makapagturo nitong Bible na ito sa ibang mga tao na walang kaalaman pa talaga sa Bible knowledge. Kaya ano ang kahalagahan nito kapag tayo ay nagtuturo sa kanila? Unang-una, matuturuan tayo, no, na ang pag-ibig ng Diyos, na kapag pinag-uusapan natin that God is love, ay hindi ito nakasentro lamang sa atin, sa tao. Kumisan kasi yun ang nangyayari sa atin, na iniisip natin na kapag sinabi natin, oh, ang Diyos ay pag-ibig, therefore mahal niya ako. Ako ang kanyang binibigyan ng kahalagahan. Kaya hindi niya ako bibigyan ng problema kasi mahal ako ng Diyos. Yan ang mga maling pundasyon at kaisipan ng pag-ibig ng Diyos. At ang evaluation natin dito ay yung simulain
kung bakit sa turo ng Biblia ay sinasabi na ang Diyos ay pag-ibig. Ang point natin, bago pa nilikha ng Diyos si Adam at si Eve at bago pa nagkaroon ng paglawak at pagdami ng mga tao, God was already love. Nandoon na yung love na yun, and that loving relationship is bound up sa Trinity. And the Father loves the Son loves the Father, and then the Father loves the Spirit, the Son loves the Spirit, and the Spirit loves the Father and the Son. So nandun yung love, katangian ng Diyos, wala pa ang nilikha. So that is my point dito, that the eternal and therefore prior love of the Father and the Son for each other reminds us that at the end of the day, life and love is not about us, it's not about me. Hindi para sa akin. Ngayon, tatanungin niyo ako, edi hindi pala totoo na pwede kong sabihin na mahal ako ng Diyos o ang Diyos ay nagmamahal sa akin. Mali naman din yun. Ang ating pag-aaral na ang pag-ibig ng Diyos sa atin ay totoo. No, it is real. Totoo yan. Pero, it is also derivative na ang ibig kong sabihin, yan ay may pinanggalingan. Yan ay may pinagsimulan. At yan ay overflow of this most fundamental love within the Trinity. Yan ay isang bagay na dapat na maging maliwanag sa atin. Dahil mababago ang ating pagtuturo sa Bible. Kasi kuminsan kapag sinabi natin ang Diyos ay pag-ibig, nakatuon kagad yan, mahal ng Diyos. Ang pinakamahalaga sa Diyos ay mahalin ng tao. Mababago na ito ngayon sa ating pagtuturo. At halimbawa, yung sinabi ni Apostle John sa 1 John chapter 4, verse 8, dito yan, bago matapos ang Bible. Yan ay 1 John ay katabi na ng Revelation, ay nandoon yung God is love. Ngunit kapag nakita natin ang sulat ni Apostle John at sulat ng mga apostol at turo ni Jesus Christ, na nandoon yung sinabi ni Jesus Christ sa kanyang mga disciples, in this world, you will have tribulations. Kayo na mga sumusunod sa akin, kayo na aking mga alagad, kayo na nagpapahayag na ako ang inyong Panginoon, ako ay inyong mahal, magkakaroon kayo ng kapighatian, magkakaroon kayo ng sufferings. Ngayon, teka muna. Akala ko ba ang Diyos ay pag-ibig? Bakit nandoon yung point ni Jesus Christ sa kanyang mga teaching na magkakaroon kayo ng kapighatian, magkakaroon kayo ng kabigatan? Kung malawak na ngayon ang ating pagkaunawa ng pag-ibig ng Diyos, ay masasabi natin ngayon ito na ang pag-ibig ng Diyos ay hindi batay sa mga nangyayari sa ating kapaligiran at nararamdaman at nararanasan, lalo na yung trahedya ng ating mundo. Kasi ito ang tanong, akala ko ba ang Diyos ay pag-ibig? Bakit napakagulo ng ating mundo? Merong digmaan, merong awayan, at ngayon ay merong pandemya na hindi malaman kung ano ang tamang gamot para talagang hindi na magkaroon ng sakit ang mga tao dito sa COVID-19. Alam naman natin ang tinuturo ngayon. Kailangan natin magpabakuna, no? Kailangan natin ang COVID-19 vaccine. Pero pag tinanong, pag ako ba ay naturukan na, nabakunahan na, hindi na ba ako magkaka-COVID-19? Ano ang paliwanag? Magkaka-COVID-19 ka pa rin. Ang iyong protection ay at least meron ka ng 50% to 80% protection na ano? Na hindi ka mamamatay. Pero maaari ka pang tamaan at magkaroon ng COVID-19. At hanggang sa ngayon ay nandun pa rin yung mga lumalabas na mga problema at mga nangyayari patungkol dito. Although wala pa tayong nababalitaan na yung nabakunahan ay namatay sa COVID-19. Pero ganun pa man, alimbawa,
Akala ko ba ang Diyos ay pag-ibig? Bakit ang dami namamatay sa panahon natin ngayon sa karamdaman? Kung sa kasaysayan ng tao, yung First World War and Second World War, ang daming namatay dyan. Trahedya, kalamidad, ang daming namatay. Ngayon, ay bakit ganito? No? Bakit nangyayari sa atin ang mga bagay na ganito? At paano natin ito mapapaliwanag? Sabi ko nga, ang pag-ibig ng Diyos ay hindi natin makikita sa ebidensya na nangyayari sa mundong ito. Ang sagot dito is that by looking at God at ang kanyang kapahayagan and the revelation of His love for His Son Jesus Christ, ay dito nagsimula ang tamang pundasyon ng pag-ibig ng Diyos. Kaya nga ang point ko rito is that if we find love firmly established in the nature of God, then there is hope despite what we encounter here. Dahil hindi ito batay sa nangyayari sa ating buhay. And so that's number one na ating tinatalakay, no, na who does God love? Na sabi nga natin, number one is that the Father loves the Son. Number two, God loves the world. Ngayon, kapag sinabi natin God loves the world, ay dalawang punto ito, dalawang bagay ito. First, God loves His creation. Itong nilikha ng Diyos. Nung Genesis chapter 1 at chapter 2, sa mga previous natin na lesson, ay tinalakay natin na bawat araw nang nilikha ng Diyos, and it was good, and it was good, and it was good. Ang point natin dito ay may halaga sa Diyos ang kanyang creation because the creation is the work of God's hand. At sa New Testament, ay si Jesus Christ ay mayroong ginamit na ilustrasyon, yung pipit, yung ibon. Pipit ba yan? Maya ba yan? O sparrow? Or ibon? At sinabi yan ni Jesus Christ na hindi namamatay ang isang pipit o isang maya or a sparrow without the care or yung pangangasiwa ng Diyos, pangangalaga ng Diyos. Ang point ko dito ay pati ang buhay ng mga ibon ay nasa kalinga ng Diyos, kontrolado ng Diyos. Napakaliit na likha ito. Pagkatapos, isa pa, yung bulaklak, the lilies, no? Yung mga sinabi ni Jesus Christ na mga magagandang mga liryo, magagandang mga bulaklak sa field na kahit na ang hari ay hindi nakapagsuot ng ganung karangya at ganung kagandang kulay ng mga bulaklak. Yan ay nasa Matthew chapter 6 verse 26 at saka sa verse 30. Kaya mahal ng Diyos ang kanyang creation. Pangalawa, ang isa pang mahal ng Diyos ay ang mga rebelding mga tao, meaning mga makasalanan, that God loves rebellious humanity. Makikita natin itong mga tekstong ito, halimbawa sa Old Testament, na nandun yung pagmamahal ng Diyos sa mga rebelde sa Kanya. Tingnan nyo yung Ezekiel chapter 33, verse 11. Ito ang sinabi ni Prophet Ezekiel. Ito ang kanyang pagpapahayag. Ang sabi niya, "As surely as I live, declares the Sovereign Lord, I take no pleasure in the death of the wicked." Hindi siya natutuwa sa mga namamatay na mga masasama. "But rather that they turn from me their ways and live." Ang gusto niya ay magbalik loob ang mga wicked sa Diyos at upang mabuhay. Tingnan niyo yung susunod na line, turn from your evil ways. Alam niyo, yung gusto kong makita nito ay yung damdamin ng ipinapahayag ni Propeta Ezekiel na damdamin ng Diyos. Turn from your evil ways.
Why will you die, O house of Israel? At nung panahong ito ni Prophet Ezekiel, ang Israel ay namumuhay na ng talagang pagre-rebelde sa Diyos. Kaya dumako tayo sa John 3:16 sa New Testament. Anong sinabi ni Apostle John? For God so loved the world that He gave His one and only Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting or eternal life. And on John 3:16. At ito yung pagpapahayag ni Jesus Christ ng pagmamahal ng Diyos sa mga makasalanan. Kaya, sa teaching natin, kung gusto talaga ninyong maintindihan kung ano ang ibig sabihin ng God is love, ay dapat magsimula tayo na alamin ang turo ni Jesus Christ. At sa turo ni Jesus Christ ay makikita natin kung sino siya, kung ano yung kanyang itinuro, at pati sa turo ng mga apostles ni Jesus Christ. At yan ay ang New Testament. Ngayon, dahil ang pakay natin sa Bible study na ito ay hindi lamang maging pansarili, na maging matuto tayo, kundi gusto rin nating i-share ito, itong katotohanan ito. Kaya, ano ang ating dapat na ma-apply sa buhay natin? Meron ba tayong pagmamahal sa created world ng Diyos? Kaya hindi tayo aksayado, no, sa ating kapaligiran. May paliwanag yan kung bakit iniingatan din natin ang ating kapaligiran. Ito pa, meron ba tayong desire, meron ba tayong damdamin at pagmamahal sa ibang tao? Lalo na dito sa mga makasalanan, yung mga pasaway na mga tao. Meron ba tayong puso na dumurugo at gusto natin silang i-share ng pag-ibig ng Diyos? Sa John 3:16, For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes kay Jesus Christ will not perish, hindi ito mapapahamak, but will have eternal life. Meron ba tayong ganitong naisin? O ang ating damdamin ay bahala sila sa buhay nila? Nakita niyo itong point na to, na sinasabi ko ay yung isang pagmamahal natin na ito, kung meron tayong ganitong nakuha natin ng pagmamahal ng Diyos, ay makakatulong tayo na maakay ang mga tao na makilala si Jesus, na makilala ang Diyos, na makita ang daan ng kaligtasan. O kaya, ang isa naman ay, kung pababayaan natin sila, sila ay mapapahamak. Kaya, ito ang mga tinatawag kong mga implication sa ating dahilan kung bakit nais natin na mag-share ng Bible. Ngayon, habang tayo ay nasa lockdown, no, naka-quarantine pa rin, ang iba ay hindi pa rin talaga makalabas. Kaya most of the time, ang mga tao ay nasa bahay at nanonood ng mga, anong tawag dito, mga movies, na mga stream movies. At ang sikat na sikat sa atin dito ngayon ay ang Netflix. Napansin ba niyo, mga tao, kung mayroong magandang palabas sa Netflix, ay isineshare agad ito sa kanilang mga kaibigan, kamag-anak. Uy, panood niyo ito, napakagandang kwento nito. Pero meron ba tayong desire na sabihin natin sa kanila na pag-aralan natin ang Bible, pakinggan natin ang tinuturo ng Biblia. Napakaganda. Sapagkat, alam niyo, ang Netflix ay kapag napanood niyo na yung palabas, kahit gaano kaganda ito, pag pinanood mo uli, para bang wala nang excitement. Diba? Kasi alam mo na napanood mo na. Pero iba ang Bible. Ang Bible, kapag binasa mo ito at naintindihan mo, at binalikan mo uli ang Bible, at lalo na miskin na minsan yung mga topics sa Bible, kahit naituro na sa ito, at pagkatapos ay nakarinig ka uli ng ibang nagtuturo at the same topic, hindi nakakasawa.
Kasi mayroon kang lalong natatanggap na katuruan na makapagbibigay sa iyo ng karagdagang kaliwanagan na may kagalakan at kapayapaan. Dito sa ating patuloy na pag-aaral, na ang talakay natin dito ay sinasabi ko nga ay yung paksa natin, Who Does God Love? Ay number one, sabi ko nga sa ating pag-aaral ay ang mahal ng Diyos ay ang kanyang anak. No? God loves His Son. Pangalawa, God loves the world. And number three, God loves His people distinctively. Meaning, God does not love the world only, but God loves His people. Last Friday ay meron tayong tinalakay na distinction ng pagtatangi ng Diyos. No? That God makes a distinction between people. Meron siyang merong paghihiwalay sa mga ibang tao. At itong kanyang inihiwalay para sa kanya ay ating makikita that God places His love on the ones He has chosen, yung kanyang pinili. Ang lingwahe nito, yung biblical language nito patungkol sa pag-ibig ng Diyos ay yung election. Dahil ang election is the language of choosing. Ito yung lingwahe ng pagpili. At alam nyo, marami pa rin sa mga born-again Christians na ayaw, para bang pag pinag-uusapan yung the doctrine of election, eh parang ayaw nila ito. Eh, para bang ang dating sa kanila ng pag ang Diyos ang siyang namimili, ay para bang ito ay tumatalbog sa kanila. Dahil ang kanilang intindi rito ay parang napakalupit naman ng Diyos. Not, narrow-minded and walang pag-ibig, unloving. Actually, pag naunawaan natin itong election na ito, makikita natin that to be chosen is the very nature of what it means to be loved by God. Uulitin ko, sa Biblia, kapag ikaw ay kabilang sa mga pinili ng Diyos, this is the very nature of what it means to be loved by God. Paano ko ba maibibigay ang example? Halimbawa, sa iyong asawa o kayo na mag-asawa na. O, ang iba ay bago naman sila nagkaroon ng o bago nagpakasal o yung tinatawag na bago nagpasakal. Maaring ang lalaki at babae ay nagkaroon ng mga iba pang mga boyfriends and girlfriends. No? Mga iba siguro nagbibilang sa dami ng kanilang mga naging yung crush. At pagkatapos ay nagkaroon ng boyfriend-girlfriend relationship. Dahil lalo na kung handa na silang mag-asawa at naghahanap na sila ng kanilang magiging makakasama hanggang sa kamatayan. And yet, kahit na may magsabi sa atin na alam mo yung asawa mo dati, ang girlfriend niyan ay si ganito o kaya ang boyfriend niyan ay si ganito. Ang isang tamang sagot ay, hindi na ako nagseselos dyan, hindi na ako apektado dyan dahil ako ang kanyang pinili. Dahil ako ang kanyang asawa. O bakit merong security, meron ka ng kapayapaan na kahit ma-intriga ka, ay hindi ka na apektado? Dahil ang point natin dito is that ako ang minahal ng aking asawa dahil ako ang kanyang pinili. Nakita niyo yung point ko lamang na point ko rito yung the very nature ng pagpili. Ay yan ay masasabi natin na karugtong ng pag-ibig. Ngayon, punta tayo sa Bible.
sa Deuteronomy chapter 7. Old Testament ito. Ito ay ang mga Israelita ay naroon sa katatawid lamang, no, nila sa sila'y tumawid sa dagat na pula sa Red Sea. At pagkatapos ay sila ay patungo sa Promised Land. Yun yun. Kaya sila inilabas ng Diyos sa Egypt at tumawid sa Red Sea at sila'y nasa disyerto at patungo sa Promised Land. Ay meron tayong mababasa dito na ng Diyos ay nangako na bibigyan sila ng a land flowing with milk and honey. At kasama nito ay naroon din na dapat sila ay maging faithful sa Diyos. Ngayon, Deuteronomy chapter 7, verses 6 to 8. Ito ang sabi ni Moses sa kanila. For you are a people holy to the Lord your God. The Lord your God has chosen you to be a people for His treasured possessions out of all the peoples who are on the face of the earth. It was not because you were more in number than any other people that the Lord set His love on you and chose you. For you were the fewest of all peoples. But it is because the Lord loves you and is keeping the oath that He swore to your fathers, that the Lord has brought you out with a mighty hand and redeemed you from the house of slavery, from the hand of Pharaoh, king of Egypt. Ito ang tanong, why did God choose Israel? Pinili ba ng Diyos ang Israelis because they were better than everyone else? Pinili ba ng Diyos ang Israel dahil mas marami because they were bigger than everyone else? Pinili ba ng Diyos ang Israel because they were more righteous than everyone else? The answer is no. God chose them simply because God loved them. And He loved them simply because He did. Yun lang. Dahil ginusto niya. At dito sa ating pag-aaral na ito ay makita natin ang ibig sabihin that God loves His people distinctively. And lastly, number 4, dito matatapos ang ating Bible study for tonight. God loves sinners. Ano ang tumulak sa Diyos na kanyang mahalin ang mga makasalanan? Titus chapter 3, verse 4. Ito ang sinabi ni Pablo. But when the kindness and love of God our Savior appeared, He saved us, not because of righteous things we have done. And take note of that. He saved us, not because of righteous things we have done, but because of His mercy. And so God's saving, electing love is not merited. Ang ibig kong sabihin, hindi dahil meron tayong ipagmamalaki na tayo ay mga mabubuti, na tayo ay magagaling, kaya tayo niligtas ng Diyos. Now, take note of this, that God's saving, electing love is not only not merited, katunayan, it is given in spite of reasons to the contrary. Ang dapat kasi sa atin na matanggap natin ay ang puot ng Diyos. Pero ang tinanggap natin ay ang pag-ibig ng Diyos. Nakuha ba ninyo ito? Tingnan niyo sa Romans chapter 5, verse 8. But God demonstrates His love for us in this, while we were still sinners, Christ
died for us. Iba ang Diyos, hindi katulad natin. Ang minamahal lamang natin ay yung mga nakikita natin na karapat dapat mahalin. Namimili tayo ng minamahal, di ba? We love people who deserve to be loved. Pero hindi ganito ang Diyos. Ang pag-ibig ng Diyos ay malaya. God's love is free. In fact, God's love is gratuitous. Walang merito. God's love is unconditional. Hindi natin ito kayang bayaran o tapatan ng anumang mabubuting gawa. Matatanggap lamang natin ang kaligtasan at pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan ng pagtanggap natin at pagsampalataya natin sa Kanyang anak na si Hesukristo. Dito ay muling makakatulong ito kapag tayo ay nagsishare ng Bible, ng Gospel. Dahil ang appeal natin sa kanila ay hindi batay sa kung ano ang mararamdaman nila. Ang ating presentation ng Gospel sa kanila ay kinakailangan nyo mapatawad kayo sa inyong mga kasalanan. Ito ang makapagbibigay ng kapayapaan na hindi kayang sukatin at maarok yung pagkapayapaan na nagbubuhat sa Diyos. Marami mga tao kala nila kapag marami silang pera ay makakaranas sila ng peace of mind. Tingnan nyo ang buhay ng mga taong maraming pera. Hindi nga sila makatulog. Pero tingnan nyo ang mga taong simple lang. Pero ang Diyos, ang kanilang Diyos, naunawaan nila ang kanilang kalagayan na bagamat sila ay simple lamang. Ngunit sila ay mga anak ng Diyos. At ito'y sa pamamagitan ng pagsampalataya at pagtanggap nila sa katuruan ng Panginoong Hesukristo. Ito yung sinasabi ni Apostle Paul sa Ephesians chapter 3 verse 18. May time kayo, sabayan ninyo ako. And this will be my last passage. At pagkatapos ay tapos na ang ating Bible study number 9. Tingnan niyo ang Ephesians chapter 3 verse 19. And to know the love of Christ that surpasses knowledge, that you may be filled with all the fullness of God. 19 yan. Pero sa verse 18, ang isang, ito ang ating goal kung bakit meron tayong Bible study, kung bakit kinakailangan tayo ay lumago sa ating knowledge. Ephesians 3:18, my last passage, that you may have strength to comprehend with all the saints what is the breadth and length and height and depth, and to know, verse 19, the love of Christ that surpasses knowledge, that you may be filled with all the fullness of God. Anong ibig kong sabihin ito? That God's love in Christ is wider than the breach your sin has made with God.
mas malawak ang pag-ibig ng Diyos kay Kristo kaysa sa ginawa nating kasalanan. Sa Diyos, that God's love in Christ is long enough to reach back into your past, yung mga dati nating ginawang kasalanan ng mga nakaraan na panahon. That God's love is long enough to reach back into your past and forward into an eternal future. That God's love is high enough to bring you to God. And it is so deep, it will never run dry. Dahil tayo sumampalataya kay Kristo, hindi tayo bibitawan ng Diyos. Kaya ito yung ating gustong ibahagi sa ating mga sineshare na mga nakikinig sa atin at gusto matuto ng Bible. You want to experience the love of God. Sumampalataya kay Hesukristo. Kilalanin mo si Jesus. Alamin mo ang kanyang tinuturo. And we will experience the love of God, the peace of God. Tingnan niyo yung sinabi kanina sa verse 19 ng Ephesians 3, that surpasses all knowledge. Hindi yan kayang, hindi makukuha yan ng kayamanan o ng ibang karangyaan. Itong kapayapaan at knowledge na ito at pag-ibig ng Diyos na ito ay matatanggap lang natin sa pamamagitan ni Hesukristo. Okay, although sa handout ninyo ay meron pang karugtong dyan, ay atin munang itong puputulin. So, mapuputol tayo dito sa question number 2, how does God love? Lord willing, yan ay ating Bible study 10. Kaya, tapos na tayo at pwede tayong dumako sa ating Q&A. Kung meron kayong questions, ay pag-off nitong teaching na ito, ay we can go ahead with your questions.